Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaonga Zero starts now! Mga kaibigan, muli po natin unahin ang ating panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo, at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan, bilang mga online media broadcasters, mga mobile journalists, at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal, at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga may hina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas. Lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon na lamang kung ano ang nakararami, maghaka-haka at makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa, at mga taga-suporta magampanan ang aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan ang manaig po sa online media. Inaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Department of Labor hindi matitinag. 25 pesos na wage hike, siya pong ipatutupad. Mga bilihin at bayarin, tumataas pa rin. Inflation na natili daw dahil po sa pressure ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Grupo naman po ng mga commuters na nawagan sa Pangulo na ibasura ang dagdag pasahe. Palasyo, inamin, Chinese national na si Yang, Presidential Advisor ni Duterte. Militarisasyon sa Bureau of Customs labag sa konstitusyon ayon kay Vice President Leni Robredo.
Pagbabawal naman po sa mga balingbing na politiko, malabong ipatupad o maipatupad sa 2019 elections. Samantala mga turistang pasaway sa Boracay, ikinaiinis na po ng DNR. At utak po ng pagpatay sa matandang babae o kaya sa lola na ipinasok pa sa ref, sumurrender. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magandang gabi na po sa inyong lahat mga kaibigan. Ngayon po ay araw na ng Martes 6 sa buwan po ng Nobyembre taong 2018. Sumasa niyo na po ang palatuntunan, ang pigasing palatuntunan Kamaong Asero. Exclusive dito po inyong napapanood sa Leader News Philippines. At sumasa inyo po on HD quality at napapanood po ng malaganap at nasa pangdaigdigang broadcast po tayo. Malawakang broadcast. Napapanood po worldwide. Ito po ang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Kasama po natin ang buong puwersa ng ating himpilan. Ang mga nasa news and current affairs, operations, live streaming and creative. Nasa studio po natin si partner, ang ating creative director, Mark Anthony Reynoso. At nakalalay po sa atin si Clarence Andaya. Samantala, nasa labas po ng ating himpilan ng ating operations head, Engineer Oliver Licop. Kasama po si Nolan Ariola. At siyempre, katuwang po natin sa paglilingkod sa gabi pong ito ang ating mga Leader News Patrol. Upang ihatid po sa atin ang mga latest na balita mula sa kanilang mga binantayang beats. Mga beats sa maghapon. Hindi po mga beach. Beats. Assigned beats. Ayan. Bakit yung ating yung ating touchpad dito ng mga stinger ay parang now you see, now you don't. Tingnan mo, nawala na naman. Magandang gabi po sa inyong lahat, especially sa mga nasa Metro Manila na po at naiipit pa rin sa trapiko sa lansangan. Yes ko po, kailan kaya talaga mariresolba ng mga pinagkatiwalaan po ng Pangulong Duterte ang trapiko sa Metro Manila? Kung hindi nyo na po kayang resolbahin yan, magsilayas na kayo dyan at bigyan daan ang mga may kakayanang magtrabaho katuwang po ng Pangulong Duterte. Di po ba? Bay mahigit 3 taon na po kayong pinagtiwalaan ng Pangulo, wala namang kayong nagagawa. In fact, ang Pangulong Duterte po ay naiinip na ho sapagkat hindi nyo kayang ipatupad ang mga proyektong nais ng Pangulong Duterte. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Unahin ko po muna itong ating tanong sa bayan mga kapatid na may premyo pong 100 pesos load, no? Sa may pinakamagandang sagot sa ating tanong sa bayan, 100 pesos load po ang premyong naghihintay para po sa inyo. Kung areglado po ang inyong sagot at papasa sa ating creative director Mark Anthony Reynoso. Ang ating tanong sa bayan tonight mga kaibigan, sapat na ba ang 25 pesos na dagdag sahod na ipatutupad po ng Department of Labor? Ulitin natin, sapat na ba ang 25 pesos na dagdag sa sweldo o sa sahod na i-implementa po ng Department of Labor? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito ng Martes, November 6. At binabati natin ang mga maagang nagparamdam sa ating palatuntunan. Partner Bong David dyan sa The Netherlands, kumusta ka na? Napakaganda talaga ng audio ng LNP. Thank you partner Bong, founder Bong David ng MCBO. At kasama po nating nagtatag ng Philippine Online Broadcasters Association. Dapat yan binibigyan ng drum roll Partner Bong David! Saglit, hindi narinig yung hindi narinig yung drum roll. Ito. Asan na yung drum roll natin? Drum roll!
sobrang dikit-dikit yung ano. Ito, mas okay ito. Ang ating kaibigang Bong David nasa Netherlands. At sa mga kanina pa ho nakasilip sa ating palatuntunan, thank you. In advance, nakasilip po sa atin si Dexter Marquina. Magandang gabi po, Sir Idol. Thank you. At sino-sino pa? Dexter Marquina. Yan. Sige sa mga nandyan lamang po nakasilip, magparamdam po kayo at we can easily greet you, no? At kung may nais po kayong ibahagi sa ating palatuntunan, especially pagsagot po sa ating main topic tonight, okay na ba? Tama na ba? Sapat na ba? Ang 25 pesos na dagdag sahod pong ipatutupad ng gobyerno sa pamamagitan po ng Labor Department. Ito po'y sa gitna ng talagang matinding lagabog na ekonomiya at ang manifestation po ng bagsak na ekonomiya siyempre ay ang pagtaas po ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin at ang mga binabayaran po natin. Tubig, kuryente, telepono, internet, cable, pamasahe, tuition fee, mga pangunahing bilihin, bigas, asukal, sardinas, tinapay, lahat-lahat nagtaasan. Unano na lang ang hindi nagtaas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Unano na lang talagang hindi tumaas All the rest ay terrible. Ayan. So, sige. Anyway, mga kaibigan, magandang gabi po sa mga OFW na tanging sa online broadcast po. Nakadepende para po makaalam ng mga nangyayari sa ating bansa. At siyempre, muli sumasa niyo po itong ating malaganap na broadcast ng Kamaong Asero, ang programang totoong nagmamalasakit po sa ating mga kapwa Pilipino sa pamamagitan po ng paglalabas lamang ng kung ano ang totoo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magiging kasalanan po kasi namin kapag kami po'y magpapagamit sa kasinungalingan. Kami po'y magpapagamit sa kabalentunuan. Kami po'y magpapagamit sa black propaganda. Wala po kaming ganun, ano? At ang aming sinumpang tungkulin po ay isang maging professional online broadcast platform. At kami po'y nangako sa ating mga tagapanood na mananaig ang katotohanan po sa atin. Ang katotohanan po minsan ay talagang masakit, ano? But we should never manufacture good reports just to have good reports, no? Wala po tayong ganyan. Nagluloko talaga itong tingnan mo ito. Wala na naman. Yung sobrang high-tech ng ating studio, naka-touchpad yung ating mga patunog dito Tingnan mo, nawala na naman tuloy. Ayan. Gandang hapon po sa mga nasa paligid ng Metro Manila. Siyempre, yan. Metro Manila na talagang nabibwisit na. Mamaya may report si paring Jojo Sikat patungkol sa pagkabwisit na ni dating Senador Joey Lina at ni dating MMDA Chairman Bayani Fernando, no? Dahil until this time, wala po talaga tayong maamoy na solusyon ng mga pinagtiwalaan ng Pangulong Duterte sa DOTR. Tuloy, may suggestion na silang matitindi. Mamaya po yan. Sige, saglit lamang. And, Manoy Abner Parom, dyan sa lungsod ng Maynila. Maganda, maray na bang gitabi. Thank you, Idol. Paring Errol, konsulta na kami, sabi ni ni partner Bong David. Alam mo kung bakit? We do not just call pare. Kung kani-kanino, no? Parang sa iba, okay. Pero sa amin kasi, when we say pare, kumpare talaga. Ayan, si paring Bong David kasi, may biyayang isang sanggol ulit yung kanyang misis. Malayo pang binyag, nagpataan na. Kumbaga sa Bicol, nagpataan na. Partner Errol, magiging kumpare kita dito sa bunso. Ayan. Nasa Netherlands sila, ewan ko kung paano, online din kaya ang binyag. Online din ba, partner Bong David, ang binyag o uuwi kayo? Or papupuntahin nyo kami dyan sa the Netherlands, si Clarence, si Mark, para makibinyag kami, na? Ay, talaga naman, no. Sige,
Muli, ang ating telepono sa mga nais pong sumali ng live sa ating palatuntunan. Ano? You can easily reach us via cellphone number 0927-494-2175. At sa mga smart subscribers naman po ay 0949-736-5000. Niloloko talaga ako nitong anong to? Itong ano natin? Look at this. Wala na naman. Hello, ayan na. Ayan, pati yung audio natin sa headphone Anyway, mga kaibigan, magandang gabi po sa mga nasa Bulacan, Tarlac, Pampanga, Pangasinan, mga taga Zambales area, mga taga Bataan, mga taga Central Luzon. Special mention po mga opisyal ng Central Luzon Media Association Incorporated na pinamumunuan naman po ni Ate Mel Seriaco. Yan yung ating kaibigang presidente po ng Central Luzon Media Association. In the rest of the officers of CLMAI, yan. Mga kaibigan po natin sa media, tri-media po yan, radyo, dyaryo, television, online, multimedia. Habang si Pading Mario Coprada naman, na katuwang ko rin po ito sa mga binyag-binyag. Ayan. Nanonood din po sa atin. Ayan, sige. Okay, sige. So, what else? Of course, unahin na muna natin itong report. Mamaya may kakausapin po tayo sapagkat merong isang commuters group na talagang hindi mapakali. Nanawagan po sa Pangulong Duterte na yan nga huwag pansinin yung hinihingi namang dagdag pa sa. Alam niyo ho, napakakomplikado ng buhay sa Pilipinas. No? Dahil sa bagsak na ekonomiya, nagtaasan po ang singil sa mga presyo ng piyesa, presyo po ng crudo. Therefore, normal lang parang napaka-normal na reaksyon po ng mga tsuper at mga operators humingi ng dagdag sa pasahe. Magpetisyon sa LTFRB na payagan silang maningil ng dagdag sa pamasahe. Siyempre, ang impact naman yan ay tatamaan naman po yung mga commuters. Di ba? Sapagkat yung mga commuters, siya pong magbabayad ng pasahe, therefore, nagre-react din yung mga commuters. Alam niyo po, sa totoo lang, ramdam na presidente ang hirap na dinaranas po ng mga ordinaryong Pilipino. Okay lamang po yung mga multimilyonaryo, mga politikong mga kurakot na sandamukan nakahiga sa pera. Wala po yan sa kanila. Wala po yan. Sinabihan na po ng Pangulong Duterte, sino yung finance secretary niya? Si Dominguez? Dominguez yun, di ba? Sinabihan na niya na yung trainlo mo, Dominguez, ay umiiyak na ang mga Pilipino, karamihan sa mga Pilipino. Ayan. Alang, ewan ko. Kasi, 4 na train yata ang plano nilang ipatupad Una pa lang Ayan na tayo. Nagkalet-selet ang buhay ng mga Pilipino. May niluluto na ngayon sa Kongreso. May niluluto. May niluluto ng pangalawa, pangatlo, pang-4. Diyos ko po. Saan talaga kaya tayo nito patutungan? So, basta ko sinasabi ko po, nakikita ng presidente yung kahirapan. Nakikita ng presidente yung dinaranas na hirap ng majority ng mga Pilipino. Especially yung mga nakikipag-arawan, namamasukan, umaasa po sa konting sahod everyday. Ang mas matindi nga dito yung sektor na wala pong mga formal na trabaho. Di ba? Yung mga nasa informal sector, mga entrepreneur na nagsusumikap, napasweldohin ng kanyang sarili. Di ba? Mas matindi yun Mas napakatindi ang hamon sa ganong sektor. Kasi yung mga empleyado, assured sila na may sweldo. Minsan nga, minsan kinagagalitan ko rin po yung mga regular na empleyado, lalo sa gobyerno na nag-uubos lamang ng oras, sinasayang lamang yung panahon na sa halip magtrabaho, nagbubulakbol, nabibwisit ako. Sarap pagtatadyakan, ano? Pag walang trabaho, magrereklamo. Pag may trabaho, yan, pabula-bulakbol. Napakarami po mga Pilipino ang walang trabaho. At mas mahirap yung kalalagayan po nila
nitong sektor na ito na talagang tinatawag nating mga entrepreneur. Entrepreneur na mga freelance, mga dumidiskarte lamang sa legal naman, mas mahirap po eh. So, yan. Kaya nga't pinansinan ng Pangulong Duterte, sinabihan na si Dominguez eh. But you know, ang hinihintay pa rin po natin dito ay pagbibigyan ba talaga yung panawagan ng Senado na suspendihin na muna yung train law yan na ipinapataw po, especially yung excise tax na bunga po ng train law na ipinapataw po sa mga produktong petrolyo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo, Jed Gamboa. Ayan, Jed. Tuloy ang Bible kape mamaya, Ay, Diyos ko, kahapon, alam niyo po, hanggang sa ngayon, binitin kami ng todo ng PLDT. Talaga. Sir John Gerald Marasigan, sir, kailangan natin mag-usap. Ayan yung manager ng PLDT nga nakakasakop sa atin. Sir John Gerald Marasigan. Yan. We need to talk. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Unahin ko muna mga kaibigan ang mahalagang report ihatid sa atin ngayon ni partner Jojo Sikat patungkol po sa pagkainis na ng dating senador na si Senator Joey Lina. Ang sabi po sa report, dating senador ipinabubuwag na lang ang Metro Manila Development Authority. Alamin natin ang detalye ng balitang yan. Hatid na ni partner Jojo Sikat. Partner Joe, magandang gabi. Go ahead please. Nag-iingat itong si Senador Joel Villanueva, itong mga botante sa ilang mga kandidato para sa pagkasenador ang wala naman na maitutulong sa Senado bilang institusyon para makatulong sa bayan. Pinayuhan ni Villanueva itong mga botante na maging mapanuri sa pagboto at tingnan mabuti ang mga track record ng mga kandidato. Ito yung mga kailangan natin sports enthusiasts. Sa panayam sa Senado, sinabi ng senador na kasama pa sa ranking 20 itong sinasabi nitong kandidato na posibleng sumira sa reputasyon ng Senado. Aminado itong si Villanueva na nakakaharap nitong sinasabing kandidato na minsan ay nagkakamali pa sa interpretasyon sa mga sinasabi ng Pangulo. Hindi naman nagyayabang o nagmamalit ang senador dahil nais lamang nito na mapanatili ang integridad ng Senado. Alam mo sa sarili mo, wala kang mako-contribute. Hindi mo tinutulungan ang bansa natin. Tumataliwas ko dun sa sinasabi mo, kaya ka tatakbo din, gusto mo makatulong. Wala kang mako-contribute. Kasabay nito, iginit din ni Villanueva na kanyang susuportahan ng mga seatmates nito sa Senado na mga re-electionist din ngayong halalan dahil sa magagandang track record na mga ito sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nauna pala yung report na yun ni paring Jojo patungkol sa panawagan ni Senator Joey Villanueva na mag-ingat ang mga botante sa pagpili po ng... Tama, mag-ingat talaga tayong mga botante sa pagpili ng mga manliligaw naman po sa mga mahalaga at sagradong boto natin. Malapit na po ang eleksyon. Sa totoo lang po, kahit hindi pa campaign period, talagang ang mga kandidato kanya-kanyang paraan para mapansin ng mga botante at silang piliin po sa darating na halalan. So, ngayon po ay napakarami pong mga kakandidato, siyempre, mapalokal at sa national positions, napakarami niyan. Napakarami pong mga nagmamagaling. At again, saying motherhood statement that they wanted to serve the public. Mga ganun
I want to serve the nation. Ladies and gentlemen, anak kayo ng mga kago kayo. Matagal na naming narinig yan, but look what happened to the Philippines. Mga hinayupa kayo, mga pahirap kayo sa bayan, ha? Sana ang mga Pilipino naman, alam niyo, ito sasabihin ko po. Sa totoo lamang, dalawa ang katotohanan pagdating sa halalan. Ha? Dalawa ang totoo. One, kurap ang politiko. Number two, kurap ang mga botante. Kaya paano tayo makakapili ng mga matitinong leader niyan? Bakit ko sinasabing kurap ang politiko? Obvious naman, di ba? Kaliwat kanan ang kwento ng korupsyon. And normally, yung mga mapiperang mga politiko, bumibili yan. Binibili ang boto ng mga kurap din ng mga botanting nagbebenta ng boto. Ha? It really takes two to tango. May bumibili, may nagbibenta. Therefore, parehas sila kurap. Kurap yung politiko na kandidato, kurap yung botante na nagbebenta ng boto. Saan tayo magsisimula ng katinuan yan? Ang totoo po talaga niyan, dapat magsimula po ang pagbabago sa lahat. Sa atin. Sa ating lahat. Sa ating lahat. Ang problema lamang dyan, marami po talagang mga makasariling mga Pilipino na sarili lamang po ang iniisip. Sariling tiyan, sariling kaligtasan, sariling pantawid gutom. Basta sila'y okay, wala silang pakialam. Wala akong pakialam sa inyo. Ang importante may pamalengke kami. Okay ng 500 na ito. Wala akong pakialam sa inyo. Bakit? Pag nakaupo naman kayo, papansinin niyo pa ba ako? Hindi na. Mga ganong rasyon, ano? So, ulitin ko, hanggat kurap ang mga kandidato, hanggat kurap ang mga botante, ala po tayong makikitang talagang matitinong mauupo dyan. Because we are not really capable in choosing the best candidates. Wala kasi yung karapatan sana nating pumili ng matino at talagang karapat-dapat na leader, binibenta natin. Kahit hindi karapat-dapat ang nagbibenta ng boto. Marami dyan, mga kriminal. Marami dyan, may mga nakasampang kaso sa ombudsman. Ako, magsasabi po sa inyo, majority ng mga elective posts, yung mga mayor, mga gobernador, mga congressman, majority of them, may mga problema sa ombudsman na kinakaharap. At ang normal, at ang regular, normal, hindi normal, at ang madalas nakaharapin po nila at hinaharap po nilang kaso ay korupsyon. Ayan. Ang mabigat-bigat siyempre dyan sa usapan po ng korupsyon ay plunder. Kaya lang, alam niyo po, sa ngayon, ay talaga naman, kapag ka mahirap ang nagnakaw, may kaladkad, may sapak, may sapok, may tadyak. Pero kapag politiko ang nagnakaw, honorable pa rin ang tawag, nakakurbata, naka-Amerikana, kapag ka medyo naakusahan, mag-iinarte, magpapa-hospital arrest, naka-aircon sa hospital, keso tumataas ang blood pressure, at kung ano-anong mga kaartehan, makaligtas lamang sa kuko ng batas. Yan po ang katotohanan ni kinikwento ko lamang. Saglit may balita pa tayo. Isang report ulit ang ating tanggapin. Hatid naman sa atin Sinolan nga muna, ipasok natin. Sige. Sinolan mo nang tawagin natin sapagkat ready na Sinolan. Yung OFW daw na nakaligtas sa parusang bitay sa United Arab Emirates, nagpasalamat daw po sa Migrante International at sa Simbahang Katoliko. Ang detalye ng report na yan, hatid sa atin ni partner Nolan Ariola. Yes, Nolan, magandang gabi. Go ahead. Ayun. Ay, hindi. Report muna tayo. Lumikha ng regular, nakabubuhay at disenteng trabaho sa sariling bayan.
Ito ang panawagan ng Simbahang Katolika at Migrante International sa isinagawang homecoming at Thanksgiving Mass sa Simbahan ng Baclaran kahapon araw ng Linggo para kay Jennifer Dalquez. Binigyan din sa humilya ni Reverend Father Chudolo Holgado na dumanas si Jennifer ng paghihirap dahil sa pagsunod sa hamon ni Jesus na sundan siya kaya't dumanas sila ng pagsakit ng kahirapan at nanganib ang kanilang buhay dahil sa kanilang paghanap buhay. Nawawala. Panalangin natin ang mga OFW, mga kapatid nating naghihirap, napipilitang lumabas ng bansa. Sila ang umaasa magkaroon ng trabaho sa Pilipinas, hindi sa labas. Kaya tayo rin mga kapatid sa ating panalangin ito ang siyang magtataguyod ng panawagang ito. Trabaho para sa ating mga kapatid dito sa Pilipinas, hindi sa labas. Panalangin natin na sila ay maging ligtas sa kanilang pag-aaral ng buhay sa ibang bansa upang may pagpatuloy nila ang kanilang paglilingkod, ang kanilang pamilya at sa ating sambayanan. Naging emosyonal si Jennifer Dalquez sa isang salo-salo na inihanda sa kanya ng Baclaran Church. Matatandaang nitong nakaraang Huwebes, tuluyang nakalaya matapos siyang makaligtas sa death row dahil sa pagpatay sa amo sa United Arab Emirates. Ayon kay Dalquez, hindi pa niya tiyak kung uulit pa siyang magtrabaho sa ibang bansa. Jennifer, anong nararamdaman mo na naimbitahan ka dito sa simbahan nga ng Katoliko, diba? At tama ba, Islam ka? Oo. Pero naimbitahan ka dito, anong nararamdaman mo? Saya, sobrang saya. Hanggang ngayon talagang emotional ka pa rin. Ano? Talagang pinagdaanan mo siguro. Ano ba yung laging naaalala mo? Sa nangyari sa akin. Pero next time na maalala mo, tapos nandito ka, sobrang saya mo marami ka ng mga taong tulong sa akin. Pray. Tulong sa akin. Sobrang saya. Ano ba yung tumatakbo sa isip mo habang nandun ka? Saan? Doon sa ibang bansa bago ka makauwi dito. Ano ko, excited na gusto hindi ko makauwi ako. Makikita ko pa rin. Pinakala mo pa bang makakauwi ka? O... Opo. Wala ko ng loob ko na makakauwi ako. Makalabas ako. Kasi alam ko naman na mangyayari. Ulitin ko lang. Kung sa kabila nung nangyari sa may bala ka pa mga Hindi na yata. Babalik ko ako. Unang beses na kayo. Bakit pala yun? Lubos naman ang pasalamat ng ina ni Jennifer na si Alicia Dalquez sa Simbahang Katolika sa pamahalaan at Migrante International. So, malakas ang loob ko kasi maraming tumulong at saka nararamdaman ko naman kasi na mabait yung ala natin
humanity. At saka, nung wala kasi deliver dito ako lumalapit, humihingi ng tulong sa aking mga kapatid Christian na ipagdasal ang aking anak sa naway maayos ang kanyang bitay. Ako bilangin ako. At saka sa ibang pang ina na mayroong anak ko sa labas. Sana po huwag silang mawala ng pag-asa. Lumapit lang po sila sa ating sa ating gobyerno po. At saka sa mga taong bayan na gustong tumulong. Lumapit lang po sila at huwag silang mawala ng pag-asa. Habang may buhay, may pag-asa po tayo. Po, ano po yung mensahe niyo dun po sa mga nagdasal? Patuloy po na nagdasal para po kay Jennifer. So, sa lahat ng tao po yung tumulong pagdasal na mapalaya ang aking anak. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mula rito sa National Shrine of Our Mother of Perpetual Health, Baclaran, Parañaque City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Nagsimba pala si Nolan eh. Akala ko i-air ni Nolan yung buong misa eh. Kaya talaga Nolan ha. Luluhod na sana si Clarence dito. Gandang gabi po sa mga nasa Baclaran area, no? Bukas, Miyerkules, Baclaran Day. Ayan, sige. So, alam niyo po, mahalaga ang buhay ng isang tao, lalo't yung nangyari po, the meat of the story is the salvation of yung nailigtas. Na-save yung buhay ni Jennifer dahil siyempre, trabaho po yan na ginampanan ng gobyerno at mga nanalangin. Siyempre, prayer is a very powerful full tool para mga bagay-bagay na tila imposible sa iba ay nagiging posible. No? So, I'm sure tinulungan po yan ng gobyerno. Kung may tulong man po ang Simbahang Katolika, di salamat. May tulong man yung Migrante International, salamat. Di po ba? At sana po wala nang Pilipina na nasa sadlak sa ganyan. Ako po, honestly mga kaibigan, ang Leader News Philippines, ang programang Kamaong Asero, ang ating panawagan sa Pangulong Duterte ay wag nang payagan na ang mga Pilipina po ay mag-abroad bilang mga domestic helpers. You know why? Sa totoo lamang, ang mga domestic helpers na mga OFW ang madalas nagkakaroon po ng kung ano-anong problema, lalo't nalalagay po madalas sa balag ng alanganin ng buhay po ng ating mga kababayang OFW na mga domestic helpers. O, yan po ang ating personal na paninindigan. At ako po'y naniniwala na kung talagang gugustuhin naman at dito po sa Pilipinas ay hanap buhay at wag may sakripisyo po ang pamilya, especially mga nanay ng tahanan, no? May pamilya, may mga anak, and you imagine a mother going away just to work abroad, being a domestic helper, na babalasubasin, yuyurakan, kung ano-anong gagawing katarantaduhan ng mga hayop na malahayop na mga amo, ano? Nakakaawa. Lalo't kapag lalagyan ng kwento na nagnakaw, pumatay, etc., etc. At madalas wala pong kalaban-laban yung ating mga kababayang mga Pinay at nagsisilbing mga domestic helpers. At I think kung titigilan na po natin ang pagpapadala ng mga domestic helpers, I think that would be a good start in removing the stigma of being called pag sinabing Pinay, alipin, katulong. Di po ba? I think that would be a good start na matuldukan natin ang negatibong image para po sa mga Pilipina. At panahon na para iangat po natin ang image ng mga Pilipina that Filipina can work, can provide services better than and other than being a domestic helper. Yan po ang paniniwala natin. May mga iba pang talino, may iba pang galing ang mga Pilipina. Hindi po lamang sa pagiging domestic helper. Yan po ang aking paniniwala. So, of course, it calls for a policy making
na malaking papel po ng gobyerno at siyempre, obligasyon ng lipunan natin na maglikha po ng mga oportunidad para sa ating mga kababayan. Yan. Susie Mandawi Reyes. Madam Susie. Ayan. Good. Gandang gabi, Sir Errol. Gandang gabi rin, ha, Susie, ha? Thank you sa pagsilip sa ating palatuntunan. Si Susie, nagla-live din ito sa Puna at Banat radio network ni partner, PBRN, ni partner June Bornasal dyan sa Las Piñas City. At iba pang mga DDS friends natin. Ayan. So, panoorin nyo rin po ang programa ni Susie dyan sa PBRN channel ni partner June Bornasal. Ayan. Ayan. Sige. Who else? Rene Nungay. Sus, simbahan. Kailan ba tumulong ang simbahan sa mga OFW? Ay, nako. Talaga naman. No. Alam mo na, kung tumulong naman, di salamat. Basta sinasabi ko sa lahat ng mga tumutulong, salamat. Anumang grupo yan, kung tumulong, salamat. Ayan. At kung sino man, naman po sa mga nanonood sa atin na may tutulong, salamat. Ayan. Kailangan po ang tulong. Marami mga dapat tulungan, so salamat sa mga may pusong tumulong at nakakatulong. Pero kung tulong, pampolitika lamang, hindi po maganda yan. Grandstanding na tulong para sabihing tumulong. Maganda pong tumutulong yung hindi na po minimidya, hindi na po pinangangalandakan. Yan po ang mas magandang tulong. Alright, may isa pang report, May isa pang report si partner Jojo Sigat, di ba? Nandiyan pa, maya-maya konti, Maya-maya konti. Samantala, sila partner Nolan Ariola at saka si Oliver, ready na raw at may nais sumagot sa ating tanong, Ulitin natin yung ating tanong sa gabing ito. Saglit, napasabay, Ang tanong po natin, sapat na ba ang 25 pesos na dagdag sahod na talagang balak ng ipatupad po ng Labor Department? Sa tindi po ng hirap ng buhay ngayon. Okay na bang 25 pesos? Okay na ba sa inyo? Kahit daw kayo magsitambling dyan, maggumulong-gulong sa kalsada, sabi ng Labor Department, ipapatupad nila ang 25 pesos na dagdag sahod. Kasi may mga nagrarally na po asking for a higher hike. Saan nga ba naman makakarating ang 25 pesos? Hindi ka man lang makabili ng French fries. Hindi ka man lang makabili ng pinakamurang hamburger. Diyos ko po. Ewan ko kung makabili ng kalahating kilong kamote. Mas gusto ko ang kamote kaysa hamburger na yan. Sanay sa mga ganyan. Alam mo naman kami mga mahirap Sanay sa hirap, health-wise, health-wise, mas masustansya po ang kamote kaysa mga galing po dyan sa mga mga ginamitan ng sangkatirbang sangkatirbang mga mantika. Delikado po yan. So, mabuti pa yung nilagang kamote. Ayos niya. Nilagang kamote. Di ba, Susie? Susie Mandawi Reyes. Yan. 100 pesos load po nakataya sa may pinakamagandang komento. Comment po kayo sa ating tanong. All you have to do para makasali po kayo ay i-like po muna ninyo ang ating FB page ng Leader Knows Philippines at mag-comment kayo. Siyempre, yung FB page ng Leader Knows Philippines, i-like po ninyo at i-like din po ninyo yung ating live video ng Kamaong Asero. Number 2, i-like mag-comment yan. Mag-comment kayo doon sa ating tanong. Doon sa comment section ng ating live video. And number 3, i-share po ninyo. Yan, sa mga best friends po natin. Ang ating live video ng Kamaong Asero para mas maraming nakakapanood sa katotohanan sa ating bansa. Alam niyo po, tungkulin po natin, kami po mga nasa media,
maging sa mainstream, dyaryo, radyo, television, online broadcast. Pangunahing tungkulin po namin ang magsabi, magbalita ng totoo, eksakto at objective. Wala pong personalan dito. Bawal po ang personalan po sa amin dito. Trabaho lang, objective. At yan po naman ang ipinangako nating suporta sa tanggapan po ni Secretary Joel C. Egco ng Presidential Task Force on Media Security. Yan. Presidential Task Force on Media Security. Yan. Na kailangang manaig po ang katotohanan, the truth, ang pagiging tama, accuracy, at ang pagiging objective. Yan. Hindi yung personal, below the belt, at dapat issue lamang pang pinag-uusapan. Hindi yung tao mismo. Objective. Kung ano yung issue. Yeah? Okay? Sige. Secretary Joel C. Egco ng Presidential Task Force on Media Security. By the way, congratulations sa aking kababayan sa Valenzuela City, kay Secretary Alvin Feliciano na dati pong Deputy Director General ng TESDA. Ngayon po ay pinangalanan at inapoint po ng Pangulong Duterte bilang bagong chairperson po ng Presidential Commission on the Presidential Commission on the Urban Poor. Tama ba? On or of? Presidential Commission of the Urban Poor. Tama sana, tama yung ano ko ha. PCUP ha, PCUP. Basta PCUP. Sige. Teka, si Nolan yata ready na sa report. Teka ha. Sir, ready na po kami ni Sir Oliver. Tanong sa bayan. Sige. Tawagan na natin ang dalawa. Kaibigan, dakuhan po natin ang lugar nila Nolan Oriola at ni partner Oliver Licop. Nasa may EDSA yata sila. Live mula sa ating studio ng Leader ng Philippines. Gabi tayo sa exact location for the live broadcast ng dalawang kasama po natin, dalawang katropa sa Leader ng Philippines. Yes, Nolan! Hi, Nolan. Magandang gabi sa inyo dyan. Good evening. Magandang gabi kasama ang Errol. Live kami dito sa Airport Road, Baclaran na Parañaque City. At piling ko si Mr. Anat Tumon, ang kaibigan nating security guard dito sa kanyang pinapasukan. Sir, magandang gabi po. Magandang gabi din, sir. Okay. Sir, may tanong po tayo, tanong ng bayan. Dapat na ba ang 25 pesos na dagdag sa sahod ng na ipatutupad ng Department of Labor and Employment, sir? So, kung ako lang tinatanong niyo, sir, sa 25 pesos dagdag ng dole. Pero hindi naman lahat siguro na papayag siguro na nasa 25 pesos, sir. Alam mo naman yung mga bibilihan natin ngayon na sobrang mahal. Sir, kung may karagdagan kayong katanungan para kay Sir Arman. Sir Arman, kung kayo po ang magsusuwestiyon, magkano dapat, halimbawa sa iyo bilang security guard, magkano dapat ang dagdag sa sahod? So, ngayon, sir, sa 8 hours ngayon, 512. Pero kung 25 pesos ang dagdag natin sa minimum, sir, parang kulang, sir, Kaya nga, magkano sa tingin mo, kung ikaw ang tatanungin kung magkano ang dapat idagdag, lalo sa mga gwardiya tulad po ninyo? Pero kung sa akin lang, sir, kung sa akin lang, kahit sa 25, pwede naman siguro kung sa akin lang yan, sir, kahit 35 pesos na lang, pwede na. O dagdag 10, humirit ka ng 10 piso ha. So, from 25 to 35, talagang simpleng buhay din, ano? Sige, so 35 pesos, okay na kay Sir Arman. Okay, sige, sir, ilan ba yung anak niyo? Sir, sa anak, sir, marami na po anak, sir. Nako, ilan po ba? Ilan po ba yung tatlo, sir? 4 na. Kulang na kulang talaga sa inyo, sir. So, okay na ba ang 35 pesos para yung mga pangangailangan na mga, halimbawa, may 4, may 3 kang anak, ganyan, you think ang dagdag okay na, Arman?
So, sa akin lang, sir, okay na lang kung sa akin lang. Kung sa'yo lang. Lagay natin na sa minimum lang. Pero, si iba siguro, sir, hindi papayag siguro sa yung sinasabi ko na may dagdag 35 pesos. Okay, sige. Sir Armand, maraming salamat po Yes, sa sir. inyo. Thank you. Lan? Extra sino, Lan? Oliver Licop, Airport Road, Baclaran, Parañaque City. Maraming salamat, Sir Errol. Thank you so much, Nolan Ariola at partner Oliver Lico. Nakasama si Mr. Arman, isang gwardya, at sumagot na sa halip na 25 pesos, dapat ay 30 pesos. O nga naman, bakit ba? 10 pisong dagdag, bakit hindi mo pa ibigay, Clarence? O ano, talagang ganyan eh. Ano siya, mabait eh. Pero pagka yung mga nagrarally sa kalsada, noon pa man, ang hinihirit na dagdag sweldo across the board wage increase, noon pa 125 pesos. Dati-rati may mga proposal na, Clarence, na ang minimum sa Metro Manila dapat 800 pesos. Noon pa yun. Ewan ko kung basta ngayon ang sinasabi, Jed, ng Department of Labor, dadagdagan nila ang sweldo, 25 pesos. Ayan. Pwede na bang ipamasahe yan sa taxi? Mula sa bahay, papunta sa palengke? Mukhang ibababa ka sa kaligitnaan ng biyahe mo niyan. Anak ng kagaw. Sige, dire-diretso muna tayo. Ang ating tanong po ay, sapat na ba ang 25 pesos nadagdag sahod na balak pong ipatupad ng Department of Labor? Oy, magandang gabi by the way sa ating mga kahukbo, mga kasama pong officers at mga miyembro po ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago na pinamumunahan naman po ng ating tatay. Ayan, Tatay Doming Aspiras Cañero, ang ating founder, chairman, and president ng Hukbong Federal ng Kilusang Pagbabago. Yan. Kasama po natin dyan, siyempre, ang ating vice chairman, vice president, si Attorney Milanio Batas Mauricio Jr. Yan. At kasama din natin dyan bilang executive vice chairman, si Congressman Engineer Bertito Hashimoto, yan, ng Tarlac City. Yan, Tarlac. Lapas, Tarlac. Yan, sige. At siyempre, yung ating kaibigan sa Indonesia, Ambassador Jawar Sandoval, ang ating Executive Director. Kumusta rin and good evening sa ating best friend, kaibigan, yung Secretary General, ang ating Secretary General, si Roy. Yan, Roy Cañero. May isa pa tayong report, Kuya Mark, ano? May isa pa tayong report? Maya-maya konti, no? Sige. Jogging muna. Samantala, mga kaibigan, puntahan muna natin ang ilang mga balita sa ating palatuntunan. Oras po natin ay, anong oras na natin? 13 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi, ano? Magwawakas tayo alas 7:30 to give way. Alam niyo po kasi ang programa rito sa ating himpilan, kailangan may mga preparasyon, kaya we have to end by 7:30. Kaya sumali na po kayo habang nandyan pa tayo, sali po kayo sa ating palatuntunan. No? Susi, thank you. At sa iba pa mga nanonood sa ating programa. Sa Mantala, Vic Vista Barameda, Alan, si Alan Laksamana nanonood din sa atin. Hi Alan. At who else? Sino pa mga nanonood sa atin? Si Koy Hipolito Laura kanina sumilip. Si Mader Cathy Bragais nakasilip din sa atin kanina. Thank you for joining us, Mader. At sabi ni Vic Barameda, Sir Errol, hindi po sapat ang 25 pesos na dagdag sa sahod. Kulang na kulang po. Dapat ang dagdag sahod po ay 300 pesos.
pesos. Oo nga naman, ano. Saan kaya makakarating? Well, isang korneto. Isang korneto. Dalawang ice candy, pwede. 10 pesos ang isang ice candy, di ba? My God, I hate drugs. Kalahating kilong bigas. Kalahating kilong bigas. Insang ina sa Malaysia. Magandang gabi sa inyo dyan at kumusta na ang tita Kunching? Hi kuya, good evening sabi niya. Alright, so sige po ang ating tanong. Sapat na ba ang 25 pesos na dagdag sahod na talagang wala daw makapipigil? Yan ang ipatutupad ng Department of Labor. When I say wala makapipigil kasi ang sektor po ng mga manggagawa is asking for a higher increase, not 25 pesos. Pero alam niyo po, I don't know, yung National Wage and Productivity Board kasi, ano bang composition kasi niyan? Kung ang composition niyan ay puros mga negosyante, therefore, ang desisyon niyan, pabor lang sa negosyante, hindi papabor sa mga manggagawa, no? Dapat balanse. Dapat balansyado, no, ang composition ng National Wage Board. Yan. National Productivity and Wage Board. Tama ba yun? National Wage Board. Yan. At dinadaan kasi dyan ng Department of Labor ang anuman pong mga panukala sa pagtataas po ng sweldo. Ayan, ganun sila eh. Ayan. Sige, so, tuloy tayo. Samantala mga kaibigan, mabuti na lamang daw po dahil sa pressure ng lahat ng sektor, sabi po ng Bangko Sentral ng Pilipinas, na natili po ang inflation rate natin sa 6.7. Ayan. Gayunpaman, talagang tumatas daw po ang mga bilihin, presyo ng tubig, kuryente, yan po ang pag-amin ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bangko Sentral, wala naman magagawa ang Bangko Sentral, no? Ang Bangko Sentral, ang ginagawa niyan, maglabas lang ng mga patakaran sa mga interest. No? Kung mangungutang ka, ang Bangko Sentral na magtatakda kung magkano interest, bababaan niya ba o tatasan, yun ang papel niya eh. At magtago ng pera. Wala eh. Palagay ko ang may immediate impact sa ating ekonomiya na maaaring magdesisyon. Siyempre, of course, ang Pangulo. Pangalawa, yung Department of Finance. Sila po ang utak niyan eh, ng train long yan eh. Sila eh. Basta sinasabi ko sinabihan na po ng Pangulong Duterte ang Finance Department. Mr. Finance Department, Mr. Secretary. Wala matanda ko si Arthur Dominguez yun umiiyak na ang mga mamamayang Pilipino sa epekto ng train mo. Yung ganun train mo. Yun ang sabi ng presidente. Kasi ramdam nga ng presidente ang hirap eh. Parang wala lang. Wala lang, sinabihan lang. So, ulitin ko, ang Senado may panukala na hinihiling na suspendihin na muna yan. At sa halip ay, kung pwede, next year na ipatupad. Next year na. Talagang, ewan ko, bakit ganun? Ang dami namang inutang sa China. Diba? Ang sabi, kailangan mangutang sa China para maipondo sa Yun din ang dahilan kung bakit nag-increase ng buwis eh. Para maipondo sa mga projects. Ayan. So, sana magawa na yung mga projects na yan para makatulong sa pagganda ng ekonomiya. Tuloy tayo. Samantala mga kaibigan, kausapin na natin si baka pwede nang kausapin natin si Mr. RJ Havillana sapagkat siya po yung grupo naman na humihiling sa Pangulong Duterte na ibasura ang kahilingang payagan po ang mga transport operators and drivers na makapagdagdag po ng singil sa pamasahe. Alam niyo po ang mga topic natin dito
ay mga topic at subject matter na may direct impact sa pang-araw-araw po na buhay ng ating mga kababayan. Ayan, so kausapin natin ha. Kausapin natin. Habang ang boses ko parang parang nalulungkot ang boses ko Ayan, good evening po sa mga nasa Laguna area. Kumusta kaya ang bakbakan dyan sa Laguna sa pagkagobernador, ano? Ay, nako. Alam niyo po, sa iba't ibang lugar, napakarami po ang mga nag-file ng kanilang candidacy at talagang kanya-kanyang gimmick para lamang po sa preparasyon ng kanilang kandidatura next year. Okay, si Nolan daw at saka si Oliver ay may isa pang kakausapin, ano? Mamaya po ng konti, may isa pang kakausapin. Saglit. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Inamin naman po mga kaibigan ng palasyo na talagang totoo na hinair ng palasyo, hinair ng gobyerno ang isang Chinese national na si Yang. Yan. At nagsisilbi daw presidential advisor ni Pangulong Duterte. Actually, medyo sensitive issue yan sapagkat ang sino man dapat na manunungkulan sa gobyerno natin o tatangan ng anumang pwesto, be it a presidential advisor, may requirement po na Filipino citizenship. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang sabi po ni Secretary Salvador Panelo, presidential spokesman ngayon, lilinawin daw niya kay Pangulong Duterte kung ano talaga ang papel ni Yang. Yan. Pero sinabi niya kanina, confirm, presidential advisor on economic affairs. Bakit? Kumusta bang ekonomiya natin ngayon? May Chinese presidential advisor tayong economic affairs. Ay, si Yang ba ang may pakana nito kung bakit ganitong ekonomiya natin? Diyos ko po. Imbes na dagdag sahod na 25 pesos, ibaba ang presyo ng mga bilihin, walang katuturan ng dagdag na sahod na 25 pesos kung laging nagtataasan ang mga presyo ng bilihin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi ni Ina Nepomuceno sa Malaysia. Standby po kayo at kakausapin po natin si Mr. R.J. Javillana, ang presidente po ng UFCC. Ayan. United Filipino Consumers and Commuters. Ayan. At sila po hindi na nakatiis, nanawagan na po sa presidente na huwag payagan bagkus sa ibasura ang kahilingang magdagdag sa pamasahe. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alam niyo po kasi, ang impact niyan kapag pinayagan po yan ng gobyerno, sigurado po yan na maglilikha po yan ng dagdag na pabigat po sa inog ng ating ekonomiya. Pero para mas detalyado po tayo, mga kaibigan, nasa linya na natin si Mr. R.J. Javillana, ang presidente po ng UFCC. Sir R.J., magandang gabi po. Si Errol Dacame na po ito sa Kamaong Asero dito po sa Leader News Philippines. Welcome, sir. Magandang gabi po, Ginoong Errol, sa lahat ng inyong tagapanood at tagapakinig. It's our pleasure to have you tonight, Mr. Javillana. Totoo po bang humiling na kayo sa presidente na ibasura po ang dagdag pamasahe na hinihiling po ng transport sector? Totoo po yun. Sapagkat kami ay lumiham noong October 31, bago po mag-undas, ako'y pumunta mismo sa Palasyo ng Malacanang. Pinareceive po natin yung ating pagtutol doon sa ginawa na mabilis na desisyon ng Land Transport Franchising Board Commission. At pumunta rin po tayo sa tanggapan ni Secretary Arturo Tugade para ipaabot din ang ating kahilingan na
kung maaari po sana ay i-revisit ano po itong dagdag pasahe na ito. Alright. How would you answer kapag ka ang dahilan naman ng mga nasa transport sector na ginagawa po nilang reason sa kanilang kanilingan ay yung pagtaas po ng presyo ng petrolyo at of course yung sinasabi po nilang presyo po ng mga piyesa, Mr. RJ? Alam niyo po, totoo naman po na nagkaroon po ng sinasabing inflasyon. Sa katunayan, ngayong araw na ito, sinabi po ng mismong gobyerno na nasa 6.7 pa rin po yung inflation. Totoo naman na tumaas din ang mga piyesa ng mga jeep at iba pang mga piyesa ng sasakyan. Ano po. Subalit po, nitong narang 4 na linggo, ay halos 4 piso hanggang 5 piso ang ibinaba naman ng presyo ng diesel at meron pong projection na sinasabi mismo po ang mga oil companies at yung nasa gobyerno na sa loob ng 9 na linggo magkakasunod ay patuloy po na dadaus-dos pababa ang presyo ng diesel sa pandaigdigang merkado. Kaya nagtataka nga po tayo bakit hindi po pinakinggan ni Chairman Martin Delga ang mungkahi ng 4 na ahensya ng gobyerno. Ito po yung Department of Trade and Industry, ito po yung Philippine National Oil Company, kasama po ang Department of Energy, nariyan din po ang National Economic Development Authority o NEDA. Nagpanukala po sila na kung maaari ay maghunos dili ang LTFRB dito sa 2 pisong dagdag na pasahe sapagkat maaari daw ito na magtulak ng panibagong inflasyon o magkaroon ng panibagong domino effect sa mga iba't ibang mga bilihin. At sinabi rin po ng NEDA na maaring kung magkakaroon nga ng pagtaas ay ang mga manggagawa nating obrero ay hihingi naman po ng dagdag na sweldo. Naganap po yan, nangyari po yan. Kaya itong mga importanteng mga mungkahi na sinasabi mismo ng mga kasama nila sa gobyerno ng LTFRB, ang LTFRB po sa pangunguna ni Chairman Delga at ni board member Corpus ay hindi po nakinig dito sa 4 na ahensya ng gobyerno na ito. At dinagdag pa nga ng PNOC, ng Philippine National Oil Company, na sila ay mag-aangkat ng mga diesel sa mas mababang presyo sa merkado ng 7 pesos. Meron pa nga po, Ginoong Errol, meron pa nga partner ang isang kumpanya ng langis, nag-offer pa sa Philippine government ng 11 pesos na mas mababa sa presyo ng diesel sa kasalukuyan. Ito po yung Petron. So, dito sa mga mungkahi na ito ng mga iba't ibang stakeholders at players dito po sa industriya, hindi nga po binigyan ng konsiderasyon ng LTFRB. At ngayon nga, kahapon, nagsimula na pong bumaba ang presyo ng diesel. Hindi piso po yung binaba kahapon. Opo. At nagsisimula na nga pong gumanda o bumalik dun sa magandang estado yung halaga ng diesel, ng gasolina, at ang iba pang mga ng petrolyo. Opo. Yung sinasabi po ninyong pangamba na kapag ka itinasang pamasahe, most likely ang mga manggagawa hihingi din po ng nagdagdag sweldo. In fact, may desisyon na po ang Labor Department na magdadagdag daw sila ng 25 pesos. So, your fear of increasing the inflation rate ay mukhang mangyayari nga, no? So, ano ba talaga ito? Opo, ano pa ang nakikita niyong dahilan? Bakit? Economist, Ginoong Errol, ay nagsabi, may mga Hello, sir. Masabi na Hello, sir. kailan ba talaga
babalik na sa normal na kalagayan itong issue ng inflasyon ng ating bansa. Apo. Maring tumagal pa ho ito sa una o ikalawang buwan. May nagsasabi pa nga na even beyond election, ano po, ng May 3, 2019, May 13, 2019, ay magkakaroon pa rin ng inflasyon. Ano po? Dahil nga ang eleksyon ay baka very inflationary rin po ang eleksyon. Ano po? So magtutuloy-tuloy po. Pero pinag-uusapan po rito yung halaga po ng petrolyo sa pangdigdig ng merkado ay isang mahalagang faktor. Ano po? Tama po. Balanse. Tama po, tama. Kung may babalik po sa sinasabi po ng mga transport organization sa halagang 39 pesos o 40 pesos. Eh ngayon nga po, kanina lamang po ako yung nagpakarga. Yung sa pinakamurang istasyon na nakargahan ko, meron po 42.50. 42.50 per liter. Ano po? Mura yun. Hindi naman po 45, meron yung 46. Iba-iba po sila eh. Ano po? Pero sa totoo naman, isa sa mga dapat yung option ng gobyerno at tinitingnan na nila yung matagal na po sinasabi ng ating organisasyon, ito po yung pagtatanggal ng tinatawag na petroleum excise tax. Bunga po ng 10 to 1. Isa po yan. Dahil po, kulang-kulang sa halos 2 piso, ano po, yung idinagdag yan sa petroleum excise tax na yan. Ang problema, hindi yan... 4 to 5 pesos plus 6, plus 2, magiging 6 pesos na po yan. Yeah. So, konti na lang ay maaabot na niya yung 39 o 40 pesos per liter. Ano po? Eh, paano kung talagang lumubha pa ang inflasyon? Isa sa mga opsyon na pwede pa rin tignan dito sa petrolyo ay yung pagtatanggal po ng tinatawag na 12% value-added tax sa petrolyo. Dahil napakalaki po niyan, 12%. Ano po? So, kapag yan ay natapyas, ay sobra-sobra na po ito dun sa sinasabi ng mga transport organizations na sila mismo kapag bumalik sa 39 pesos per liter o 40 pesos per liter, eh, papayag na po sila na ibalik dun sa dating halaga ng pasahe. Ano po? Mula dun sa 8 o 9 pesos. Ano po? Actually, merong ilang mga nasa gobyerno, Mr. RJ Habiliana, sir, ang may ganyang kaisipan. Pero may mga nananatiling ipinipilit po itong mga plinano nilang noon pa, train law. In fact, sinabihan na nga ni Presidente, yung Finance Secretary, na umiiyak na mga Pilipino. Si Secretary Dominguez, umiiyak na, Mr. Secretary. And yet, look what, ano ang epekto? Wala lang. Sinabihan lang. Tama. Opo. So, alam niyo po, lahat ng ito ay nagsisimula sa economic policy. Yes. Itong binabanggit nating economic policy, ito po ay pinamumunuan ng mga economic managers. Kaya itong mga economic managers nito, importante po na ito po ay magkaroon ng pagtutuwid dito sa mga polisiya na ito. Hindi ko alam kung si Mr. Yang, yung inamin ng palasyo ng Presidential Advisor on Economic Affairs, yung kasama dyan sa linyada ng economic managers. So, tayo ay laging naghahangad ng ikagaganda siyempre ng ating bansa at alam nyo, we appreciate your effort, Mr. RJ, na yung kapakanan at welfare po ng mga mananakay, mga ordinary consumers ay itinutulak po ninyo, no? At we thank you for that. But saan kaya tayo makakarating nito kung yung Labor Department, sir, ay may desisyon na 25 pesos na increase sa sahod. Di ba? Oo. Sabi nga po ng mga labor organization, dapat po na magdagdag na mahigit sa 300 plus pesos para mabuhay. Ito po yung sweldong nakabubuhay. Tama. Ito po yung disenteng sahod. Tama. Ano po, na tinatawag.
So malayo po ito doon sa 25 pesos na aumento na ibinigay sa mga manggagawa po natin. Kaya dapat po mabalanse ito ng gobyerno kung talagang nais nila na tulungan ang mga Hello? Nagleta, naputol yung ating linya kay Sir RJ Havillana, ang presidente po ng UFCC. Ibalik natin yung signal ni Mr. RJ, no? Eksakto na po nating oras, mga kaibigan. Alas 7:34 na po ng gabi. Tuloy po kayong nanonood sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Ayan, sige. 100 pesos po ang load na nakahandang ipapremyo natin. By the way, Clarence, si Nolan tsaka si Oliver may isa pang kakausapin, ha? Live. Doon pa rin sa Airport Road yata. Sige, balikan natin ng konti pa si Mr. RJ Havillana. Sir RJ, one last question, ano? Ano po ang pwedeng gawin ng inyong grupo kung hindi po pansinin ng Pangulong Duterte ang inyong panawagan? Alam niyo po, kinakailangan wag po tayong tumigil sa pagtulong sa ating bansa. Kinakailangan po tayo ay laging maging vigilant at importante po rito yung patriotism. Po? So ito naman po ginagawa natin para sa pagmamahal natin sa ating bayan. Wala pong ibang dahilan. Kaya importante po sa atin na itulak natin itong mga alternatibong programa na ito na magpapaangat ng kabuhayan, hindi lamang ng mga malalakas sa lipunan, kundi lalong-lalo na po doon sa mga mas maraming maliliit na kababayan na nangangailangan ng tulong. All right. Again, we thank you for your effort, Sir RJ, na patuloy niyong tinitingnan at inasikaso ang welfare ng nakararaming consumers and commuters. Thank you, sir, and especially for your time tonight. Po at magandang gabi, sir. Mabuhay po ang inyong programa at kayo po, ang inyong programa isa po sa mga boses at pag-asa ng ating bayan. Manatili po kayong nag-aalab. Mabuhay po kayo, Ginoong Errol. Mabuhay po ang inyong programa. Thank you so much, mga kaibigan. Mr. RJ Havillana, ang presidente po ng UFCC. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oras natin, mga kaibigan, alas 7:36. Balikan natin, Clarence, si Nolan, tsaka si Oliver, at may sasagot pa raw sa ating tanong sa bayan. Ang ating tanong po, sapat na bang 25 pesos na dagdag sahod na nais pong ipatupad ng Labor Department? Right, balikan natin ang location ng dalawang magkatropa ngayon, Nolan Ariola at partner Oliver Licop. Ulit dyan sa Parañaque City area. Lan and Oliver, magandang gabi muli. Magandang gabi, Ka Errol. Nandito kami ngayon sa sa isang department store and kasama namin ang ilan sa mga nagaganda, mga dilag dito. And yun nga, nung tinanong natin sila kung ano yung reaksyon nila doon sa 25 pesos na dagdag. Ano bang reaksyon? Magkakaiba reaksyon nila pero may pakinggan natin. Isa-isay natin. Madam, ano po pangalan nila? Allen. Si Ma'am Allen. Sir, si Ma'am Allen po. Ma'am Allen. Oo. Magandang gabi po, Ma'am Allen. Sapat na ba? Magandang gabi rin po. Okay na bang 25 pesos na dagdag sahod? Okay na bang 25 pesos na dagdag sahod? Ay, hindi po okay sa akin. Mas gusto ko yung mas mataas pa sa 25. Magkano ang taas na gusto mo? Basta yung mas tataas pa sa 25. 26, okay na? Ay, ayoko ng 26. Nasa iyo po ang pagkakataon. Kung kami po magtatanong sa inyo, dapat magkano? Basta yung mas mataas sa 25. Tatanong daw di ba? Kanina yung gwardiya, kanina yung gwardyang kausap ni partner Oliver at ni Nolan.
35 okay Ay, na raw hindi. sa kanya. 35 okay na raw. Sa iyo ba, 35 okay na? Mas mataas pa sa 35. Magkano nga? Magkano nga? 50. Okay. Thank you, Ma'am Allen. Thank you. Okay. Okay. 25 daw kay Miss Allen. Sige. Diretso tayo sa iba pa. Hello? Di pa tapos. Balikan natin. Balik mo. Ayan. Si Ma'am Grace po. Ma'am Grace, magandang gabi po. Gandang gabi din po. Oo. Magkano, okay na ba sa iyo ang 25 pesos na wage increase? Hindi po. Magkano naman ang gusto mo na increase? Wag ka raw umiyak muna bago humingi. Magkano? Kanina kay Ma'am Masaya pa tayo. Parang iiyak ko. Okay lang yan, Tikay. Magkano, Ma'am? Ma'am Grace, magkano kung ikaw ang ha? 60. 60. Talaga naman. Kanina si Ma'am Allen 50, sa kanya 60. Thank you so much, Ma'am Grace. Anong trabaho mo dyan, Ma'am Grace? Sales lady. Sales lady. Sige. Thank you, Ma'am Grace. Thank you. Alright, sige. Partner Oliver, sige. Maraming salamat sa iyo dyan. Baka may mga gusto kayong pasalamatan. Balik mo nga, partner, sa ere. Yan. Partner Oliver, baka may mga gusto kang pasalamatan dyan? Gusto kayong pasalamatan, madam. Si madam may papasalamatan po. Sige. Nahiya sila. Anyway, Kyrol, yun nga, nandito tayo sa isang ng department store. And kanina, nung sabi ko, live po tayo, online, dahil meron tayong online broadcast. Kumpulan sila lahat dito sa likod. Itong mga magagandang beauties na to, nagkumpulan sa likod, bumabalik. Sinabing i-interviewin natin sila isa-isa, abay, nawala! Ganun talaga, no? Sige. Thank you, partner. Live mula sa Baclaran area, partner Oliver Licop and Nolan Ariola. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Bilisan natin ng konti. May isa pang report si partner Jojo Sikat, mga kaibigan, na MMDA ipinabubuwag ni dating Senador Joey Lina. Pinabubuwag nitong si dating Senador Jose Lina Jr. itong kasalukuyang Metro Manila Development Authority o itong MMDA dahil sa tila wala na itong kapangyarihan para may patupad ang mandato nito upang maibsan itong matinding traffic na nararanasan sa Kalakhang, Maynila. Ito yung naging reaksyon ni Lina dahil base sa Bel Air versus MMDA decision ng Supreme Court kung saan sinasabi ng korte na walang police power itong MMDA upang ipatupad ang paglilinis ng lansangan laban sa mga illegal vendors at mga nakaharang sa kalsada at mga nakaharang din sa street sidewalk. Ayon dito kay Lina, upang mabigyan ng sapat na kapangyarihan, dapat na buwagin muna itong kasalukuyang MMDA at ibalik itong sistema noon na magkaroon ng elected governor sa Metro Manila na susundin ng mga local mayors. Lumalabas kasi na hindi may patupad ng MMDA itong kanilang mga mandato dahil sa mga ordinansa na ipinapatupad ng LGUs taliwas sa operasyon ng MMDA. Ayon dito kay dating Senador Lina, say that we should abolish the Metro Manila Development Authority and replace it with a stronger pang-headline yun. Replace it with a more empowered and stronger body with an elected governor. Samantala, ginit naman ng dating MMDA chairman at ngayon Congressman Bayani Fernando na may isinusulong itong panukalang batas upang mabigyan ng sapat na kapangyarihan itong MMDA para magampanan ang kanilang mandato ng walang agam-agam.
Ayon dito kay dating MMDA Chairman Fernando, 9 times na commission nag-implement to implementing. aminado naman itong si MMDA General Manager Jojo Garcia na nahihirapan nga sila na ipatupad yung kanilang operasyon dahil nagiging sagabal nga itong ilang ordinansa na ipinatutupad ng ilang local government unit sa Kalakhang, Maynila. Ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Jojo Sikat sa report na yan. Samantala sa iba pang mga balita, mga kaibigan, pagbabawal naman po sa mga balingbing na politiko. Malabo daw may patupad, sabi ng COMELEC para sa 2019 elections. Alam niyo po kasi panukala pa lang po ito, no? At pinipilit nga pong ihabol para sa darating na eleksyon. Ang problema dito kasi sa ating bansa, talagang ganun eh. Nung panahon ni FBR lahat. Nung pumasok ang ERAP lahat. Nung pumasok ang GMA lahat. Nung wala na si GMA, pumasok naman si Pinoy naman lahat. Nung pumasok si Duterte naman lahat. Diba? Sino bang tunay? Sino na ngayon ang tunay? Walang tunay eh. Sa totoo lang, walang original. Walang tunay. Wala eh. Puros kayo balingbing. Yan po ang totoo. Ulitin ko ha. Nung panahon ni Marcos lahat. Pag-upo ni Cory lahat. Isko pong mga Pilipinong politiko talaga. Majority ng mga Pilipino, na politiko, mga balingbing. Huwag na kayong magmalinis. Majority sa inyo mga balingbing. Amira Cuevillas, kulang ang 25 pesos na taas ng sa taas ng mga bilihin. Dapat bumaba ang mga presyo, lalo na ang bigas, ang taas ng presyo ng gulay. Kaya kulang ang 25 pesos. Siguro 50 okay na. Ayan, 50 okay na. Patuloy naman pong tinututulan ni Vice President Leni Robredo ang militarization daw sa Bureau of Customs. Hindi daw ito sagot sa corruption dyan sa Bureau of Customs. Galit naman na ang DNR sa patuloy pong paglabag ng mga turista dyan sa Boracay Island. Marami po kasing pasaway pa rin ng mga turista. Nabibwisit na po ang DNR. Samantala, yung utak po sa pagpatay sa matandang babae, sumurinder na, buti naman. Bueno, Kuya Mark, may napili ka na bang magandang sagot sa tanong natin? Ang tanong po natin, sapat na ba ang 25 pesos na dagdag sahod at talagang wala na makapipigil ipatutupad ng Labor Department? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulitin ko sa ating palatuntunan ng ating pagbati sa ating kaibigang Alvin Palaciano, na dati pong Deputy Director General po ng TESDA. Ngayon po ay inappoint ng Pangulong Duterte bilang Chairperson po ng Presidential Commission on the Urban Poor, PCUP. Congratulations, amigong Alvin. Ito po ay media man din, naging konsihal, naging kapitan muna sa Arkong Bato, naging konsihal, at ayan na po siya ngayon. Cabinet Secretary position level, yung kanyang tinatanganan. Congratulations. Valenzuelano po yan. Yung ating tanong, sapat na bang 25 pesos na dagdag sahod na ipatutupad po ng labor? Obvious naman, hindi naman po talaga yan sapat. Noon pa nga po kinikwento ko, ang mga humihiling po ng wage increase, across the board wage increase, ay noon pa 125 pesos na. Di ba? Ngayon, pagkalayo-layo na po nang nangyari. Sana po talagang mahanapan po ng gobyerno ng pamamaraan na ang mga presyo po ng mga pangunahing bilihin ay bumaba na lang.
Huwag na po natin pag-usapan po ang increase na muna sapagkat sa totoo lamang po ay wala naman pong sasapat na increase. Ang pag-usapan po natin ay kung paano maging sapat ang supply, especially ng pagkain. Food security dapat. Ibalik po ng Department of Agriculture ang food security. At yung kampanya po ng self-sufficiency, dapat po ikampanya po ng ating pamahalaan. Maging sufficient po ang mga pangangailangan po ng mga Pilipino sa ating bansa. At sana po ay gumawa tayo ng paraan sa kapanahunan po ng Pangulong Duterte na tayo po ay mawakasan natin po ang ating pagiging dependent sa fossil fuel. Yung imported fuel, petroleum products na siya pong madalas nagdidikta ho ng ating pambansang ekonomiya. Well, maliban po sa dollar and peso exchange rate. Yan po, di ba? So, sana'y makahanap po ng solusyon ng gobyernong ito. Kaibigan, may panalo na ba? Kuya Mark, wala pa rin? Napakahigpit. Sorry po, talaga napakahigpit ng ating creative director. Ang pumapasa sa panlasan niya. Bukas, di ba? Bukas ulit. 200 na bukas, ha? 200 na ito, ha? Yung hindi po napanalunan ngayong gabi na 100 pesos, ipapatong po natin bukas. So, it's gonna be 200 pesos bukas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ginigilaw natin taga-subaybay sa programang Kamaong Asero. Sa ngalan po ng Long Ridge Philippines, ng PQC Paint Depot ni na partner Rafi Bianson and kanyang misis. Yan po sa Tacloban City at yung Burgosco Auto Parts. Teka nga muna, basahin ko baka may mga nag-react pa doon sa aking wall mismo, no? Bago tayo magwakas ng ating palatuntunan habang huwag niyo pong kaligtaan, siyempre, ang programang Bible Cafe. Susunod po kagad sa ating programa. Ayan, sino-sino bang mga nagparamdam sa yan? Si Ernalyn Ka-Ingles Goles at si Manoy Jaime Salazar Sr. Yan. Thank you. At bukas, pagka natuloy po, nandito sa studio si Gerald Arcega ng Labor Party. Yan. Senator, candidate for Senator Gerald Arcega ng Labor Party. Pag natuloy po silang pumasyal dito sa studio, live po sila sa ating palatuntunan bukas, Miyerkules, 7, November 7. Thank you! Sa ngalan pa rin po ng ating mga kasama sa News in Current Affairs Group, nasa lawas po ng ating himpilan siyempre si partner Oliver Licop, yung ating Operations Head, Nolan Ariola, Jojo Sikat, at yung ating creative director, partner Mark Anthony Reynoso. Naka-OJT ngayon si Clarence. Very soon ay makakasama po natin ito dito sa Leader News Philippines Studios. Okay, sa ngalan po ng mga manonood ng palatuntunan ito worldwide, nagtitiwala sa ating programa, mga future sponsors po natin, thank you. Sa ating kaibigang Ambassador Jawar Sandoval. At sa mga future investors po natin, thank you, thank you, thank you. At sa ating mga kasamaan po sa Philippine Online Broadcasters Association. Thank you mga kapartner. Ako pa rin po ang inyong kakampi sa totoong balita, sa totoong mga issue na pinag-uusapan ng sa Kamaong Asero. Gerald na kami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Nakami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.